Hi guys, for today's video, magluluto po si Ate Claire ng popcorn and i-share niya po sa atin yung kanyang cheesy popcorn. So ayan, naglagay po siya ng konting mantika dahil konti lang naman po yung lulutuin niya. And kapag mainit na po ito, mag-testing po tayo ng isang popcorn. Maglagay tayo ng isang buti lang. And ginagawa po natin yun kasi para malaman natin kung pwede nang ilagay lahat yung ating popcorn at sabay-sabay siyang maluto kasi pag hindi pa natin alam na ready na yung mantika kapag nilagay natin yung popcorn, syempre yung iba luto, yung iba hindi. So ayan, nagpop na yung isang popcorn kaya alam natin na ready na yung ating mantika para sa pagluluto ng ating popcorn. Ayan. So hintay lang po natin siya mag-pop. Isa. So, ito po yung cheese powder na gagamitin natin mamaya for flavoring. Ayan, malapit na maluto yung ating popcorn. Kapag ready na, pwede na po natin ilagay yung ating cheese powder. Ayan, depende po sa inyo kung gaano kadami yung cheese powder na ilalagay nyo. Ayan. Kung may butter po kayo, mas okay. Ilagyan nyo po, mag-prepare po kayo ng another pan. Lagyan nyo yung butter and then lagyan nyo yung cheese powder bago nyo ihulog yung popcorn. Ayan, ready na po yung ating popcorn. Sali na natin sa ating serving bowl. Siyempre, nagdagdag si Ate Claire ng konting cheese para mas masarap. So guys, maraming salamat sa pagtambay. God bless us all.